Si EJ, nagtanong about sa likod. Hello. Good afternoon po, ma'am. Welcome to Moscow. Ako po ay taga-Mindanao, particular sa South Cotabato. I want to take this opportunity na pasalamatan po kayo dahil na-recognize din po ninyo yung aming congressman sa South Cotabato for one of the best performers when it comes to as congressman. And then, gusto ko pong pasalamatan kayo, ma'am, sa inyong serbisyo bilang presidente at patuloy na nagsiservisyo sa amin bilang congressman and House Speaker. I admire you, ma'am. You are an example of a woman and a leader who had survived, and like us who are OFWs, pinakita po ninyo yung good example sa amin na in every storm, nalalagpasan po namin at we should stand like you. And then, doon po sa pag-represent ninyo sa ating bansa at sa aming mga OFW sa St. Petersburg Economic Forum, we are thanking you also dahil this is the first time na nakita namin live kung paano inilahad yung sitwasyon namin sa Russia. And then, particular dun sa mga pending namin ng mga concerns sa Pilipinas, kasi ang aming labor agreement in Russia is, we know we are moving forward. So, ongoing na po siya ngayon. Yung concerns po namin sa Philippines, sa families po namin, especially dun sa PhilHealth, sa SSS benefits po namin, ma'am, we want to suggest na kung pwede po na mabigyan ng study or pag-aralan po yung specific na benefits for OFWs. Kasi po, nakabase pa din po yung pag-ibig, PhilHealth on employment ng mga Filipinos sa Philippine arena. Wala po sa OFWs. For example po, yung sa mga pabahay, kaya sa ito sa SS benefits namin, lagi po kami nagbabayad. Ang benefits namin makukuha lang during mamatay kami or kaya mag-loan kapag umuwi. Kapag nandito kami, yung napakahirap namin sitwasyon, pagpapadala sa pamilya namin, OFW banks niya, wala pong, hindi pa po namin nararamdaman. So, siguro kung merong specific tayong grupo ng congressman or mambabatas to look into this para po ma-address din po yung concern namin sa Pilipinas. Kasi dito po, so far so good, na-appreciate namin yung movement ng aming ambassador. Thank you. Tama, nandito si Congressman Bertis. Sabi niyo kung sana may grupong pag-aaralan ng gagawin yung OFW. Pwede na pag-aaralan. Alam ba niyo ang kasaysayan ni Congressman Bertis? Nagsimula yan, OFW janitor sa Saudi Arabia. Hanggang tumaas, umangat ang kanyang pwesto, hanggang naging Human Resource Development Manager siya. Kaya nagtayo na siya ng sariling Human Resource Recruitment sa Pilipinas. Kapartner niya yung dating boss niya, naging customer niya yung dating boss niya. Kaya naman tapos noon naging congressman niya. So, alam niya ang sitwasyon ng OFW, dahil OFW siya talaga, pero mo nagsimula sa janitor. Siguro, Congressman Bertis, ikaw pwedeng mag-aral yung OFW mo, yun ang pwedeng gawing mission ng pag-aralan kung paano yung OFW makinabang sa mga SSS Pag-ibig, SSS Pag-ibig and PhilHealth. Thank you po, ma'am. Actually, magandang katanungan nga po yung kay ma'am from Cotabato. Kasi sa ngayon po pinag-aaralan po talaga ng not only the when I was still very active in the 17th Congress, yung IRR po ng bagong SSS law. Kasi medyo mabigat po to. Mabigat po to para sa ating mga OFW. Kasi po ang babayaran nyo, ang minimum po is 20,000, which is more or less mga 2,400 yan. Kung ikaw ay isang domestic worker na nagtatrabaho sa Middle East, so 2,400 multiplied by at least the minimum contribution that you have to pay is 3 months. Medyo mabigat po yan.
At isa pa po, sino po yung mga ngolekta? Meron na po tayong dating department order na bawal mangolekta ang mga agencies or ang POEA. At ngayon po, pinag-aaralan po sa IRR, nabasa ko po nung isang linggo na magiging pong POEA ang maniningil doon sa mga OFW. So, para pong magiging siyang requirement, which is bawal din po sa batas kasi yun ma'am, na hindi dapat prerequisite or requirement, mandatory requirement na pag hindi ka nagbayad ng pag-ibig, PhilHealth, and SSS mo, you will not be given an OEC kasi it's a violation sa right to travel natin. So ngayon po, very active po tayo niyan sa ngayon na pinag-aaralan, nakipag-usap po tayo sa SSS. In regard naman po dun sa OF Bank, tama po kayo, magdadalawang taon na po, nakakalungkot at wala po tayong nararamdaman talaga na kung ano ba yung serbisyo nito. Although dahil na rin sa pagmamahal ng ating Presidente Duterte, puso't malasakit niya, kaya niya gustong nabuksan to. Pero siyempre, pinag-aaralan pa rin natin kung ano ba yung magiging papel ng Overseas Filipino Bank. Kasi nga, there was a review, a special audit review. Ito po yung dating postal bank. So, tinatanong din po natin during the last congresses under sa leadership ni Ma'am, nagpa-conduct po kami ng House Resolution or House Investigations na inquiry regarding naman doon sa pondo sa OWA nyo. Kasi dapat po nagdi-distribute na ng rebate ang OWA dahil po nasa batas din po yan. So ito po, babalikan naman po natin at syempre doon sa mga darating po ng mga kongresista sa 18th Congress ay makikipagtulungan din po tayo. At marami naman po nagcha-champion ng lalo na po sa Senado ngayon na makakatulong natin. Ang isa lang po namin talagang pinapangarap pa rin na hindi natutupad sa pangako sa mga OFW is yung pagkakaroon po ng sariling departamento, which is that will going to streamline everything. Pati po yung mga proseso, pag-handle ng mga cases, at para na rin po magkaroon ng sariling bahay ang mahigit sa 10 milyong OFW na sa ibang bansa po. Kaya siyempre magpasalamat pa rin tayo kay Speaker Gloria Macapagal Arroyo dahil nandiyan pa rin siya very active para sa mga OFW po. Kung gusto mo na, may tanong ko sila, yung PhilHealth law po na napasa, nakalagay, kasama po sila, pero wala po kaming, pag tinatanong kami, hindi namin mahanap yung paano ma-apply. Opo, ito rin po ang problema natin kasi hindi pa po talaga na malinaw yung IRR, sir. Actually po, lahat po cover na tayo. Kahit sinong Pilipino na isinilang pa lang ay cover na because of the Universal Healthcare Act, yung pre-hospitalizations and medical access to medical benefits. So, hindi na po tayo mamumblema doon, lalo na po yung mga hospital na run by DOH kasi the funding will be coming from the national government na rin po. So, meron na po kayong mga access. Pagdating naman po doon sa mga OFW, meron pong minimum, sir, na pwede silang yung kamag-anak nila na pumunta sa hospital na libre po. Pero, kung kamag-anak nyo naman talaga, ay pumunta po tayo doon sa Jose Pilingad Hospital. Actually, during the time din po, Madam Speaker, napirmahan po yung first MOA, Memorandum of Agreement between DOH, the Congress, and the OWA, na lahat po ay magkakaroon na ng OFW wing. So, isa rin po to dapat pong i-follow up natin sa DOH. Ano ba ang nangyari na? Dahil may inallocate pong pondo ang Congress niya nung time po ni Ma'am para po mabuksan itong mga OFW wing so that all our OFWs and their representative can have an access for medical assistance and medical benefits po. Sa darating ang araw, bawat ospital may wing na para sa OFW. May pondo na. So i-implement na lang ng DOH. So magandang balita ko yan. So pwede for relatives, immediate relatives also siguro yung anak. Okay, so any more questions? Pangalan po kung saan galing. Good afternoon. My name is Ernie Jose. Magandang hapon po sa inyo lahat. And as my father taught me to address to Mrs. Arroyo, mas maganda po pa kayo sa hapon. I'm from California, and so you might be asking, why am I here? And I'm asking that question too. But I don't think I'm here by pure coincidence. I think I'm here by divine providence, and I'll share that with you later. It's going to be brief. But my wife is a Russian artist, and we came here to see if we can have a second home in Russia. And now we're considering to go to the Philippines also to find out if that's where we're going to be our second home.
But the reason why I'm here is last week I became a member of the Moscow expats community, and there was a discussion about Filipino workers. And because even though my blood is full Filipino, although my mindset is American, my heart is left in the Philippines. And so I started getting involved in the discussion, and I wanted to share with you what this American lady responded to, because I think it's relevant, and also hoping that it would be something that you would be inspired with. The argument was whether the Filipino workers here are paid fairly. And so, I need my glasses. So this American lady said, it seems that the Philippines is in agreement with Russia to provide work visas for domestic help. Therefore, intelligent, capable, and skilled workers come here to find a better pay scale for themselves, despite their often overly qualified skill set. Those who come here to offer their services are working to create a better life for themselves and their families. I have been honored to have Filipinas help me in my home here in Russia, while recognizing their sincere care for me and my own, as well as their humility in doing work far beneath their skill set. Have you ever had a sincere conversation with your Filipino workers? You will discover they are teachers, nurses, and more who are willing to humble themselves to provide for their families. We are lucky to have these dedicated people to help us, and we should value, respect, and in capital, pay fairly for their contributions. Signed, a spoiled foreigner. So anyway, as I said, I wasn't meaning to be here. I was going to a concert last Friday, and then I saw the Philippine flag, and then of course it instilled something in my heart. I took a picture, and then a lady came out and said, "Oh, you know," I said, "there's a party here on Sunday," and so I wrote it down, and now I'm here, and now I think I know why I'm here, is to be able to share with you, and hopefully inspire also to go back to the Philippines and bring my Russian wife over there. So, thank you. Thank you very much for that. I think that's more a statement than a question, but thank you for sharing. Very nice, thank you. Hello po, good afternoon po sa ating lahat. And my name is Jane and I'm from Baguio City. Sir, my question is related to, or any one of you, to Congressman Martis. Sir, sa sitwasyon po namin sa Russia ngayon, walang bilateral agreement at the moment. Regarding po yung hospitalization na sinasabi niyo na benefits for the OFW, do you think it would apply to us? God forbid, kung any moment may mangyayari sa amin or sa pamilya namin sa Pilipinas, do you think we could avail that benefit na sinasabi nyo kanina na para sa aming mga OFW na free hospitalization or whatever? Kasi aware po kami sa sitwasyon namin ngayon na undocumented, and as of the moment, sa SSS pa lang, non-bilateral agreement ang label namin. So yun lang po, sir. Thank you very much. Malamig po sa Russia pero pinawisan ako sa tanong. Nakakalungkot nga lang po. Ako po bilang isang OFW, ito po talaga yung nilalaban natin. Yung unang-unang edukasyon ng ating mga OFW. Alam ko po na para rin pong mga ibon na we always look for a greener pasture. Because migration is a global phenomenon that nobody can stop. So ang sa atin lang po, if we really want to move to another place, at least let's avail of the government services. Let's be documented. Pero since nandito po kayo, ayoko naman po sagutin na dahil po nakalagay po ma'am sa batas or dun sa IRR niya, member of OWA, especially member of OWA and beneficiary of OWA, that will going to benefit the OFW hospital. Pero dahil naman po sa ating Universal Healthcare Act, bawat Pilipino, nasan man po kayo, kung kayo po ay umuwi sa Pilipinas, ay makaka-access po kayo. At hindi rin po natin pwede sabihin na dahil undocumented kayo, hindi po kayo tutulungan ng ating bansa. Kasi ito ang mandato natin, lalong-lalo na po kami sa gobyerno, na tulungan ang bawat isang Pilipino. The reason why our Speaker, Gloria Macapagal Arroyo, and our Honorable, His Excellency Ambassador
King, na pinupush po talaga yung bilateral agreement. Kaya nga po, we are bombarding the social media of information disseminations na wag po tayong pumatol sa mga illegal recruiter. Alam niyo po, just recently, we were able to crack down a syndicate at the airport which is involving yung tinatawag po ng hindi na po pa isa-isa ngayon ang human trafficking. Bultuhan na. Nung araw po pa isa-isa pinagbibihis ng madre, ginagawang janitor kunyari sa airport, tsaka isasakay. Ngayon hindi as in parang group tour sila, 30, 20, because of the organized crime at the airport po. Just recently, I was in Dubai. Yung 250 na napauwi natin ng November, nung pagbalik ko po ng March, 300 ang bago na naman po. Out of 300, only 5 of those were documented. The rest of the 98% was all undocumented. Pareho din po rito, 99% po ng mga Pilipino natin dito ay undocumented. Kaya nga po, pilit natin gustong iparating sa inyo ang bawat serbisyo ng ating gobyerno. Pero sana po bilang isang Pilipino, tayo po ay i-access natin yung protection para sa mga ating mga status dito. Umiwas po tayo na, wag na po sa ating magsimula kasi karamihan po, pag nakarating dito, nandito na ako sa Russia. Punta ka rito, may kakausap sa dyan si Pilipinas, Turos, ganito ang proseso, di ba? So, we are the one who's tolerating those criminal. How we can able to help stop that? Magtulungan po tayo. Gobyerno, kasi tripartism po yan the government, the migrants, of course, in the private sector. Ito lamang po. Pero, bawat serbisyo po ng gobyerno, makaka-access po kayo. Hindi po pwedeng, hindi kayo makaka-access. Hindi man po dun sa as documented or as required by the law that you should be or must be a member of OWA, yung priority po. Pero bawat po Pilipino ay may access po sa serbisyo ng ating pamahalaan po. Thank you very much, Congress. Really very good answer na panawagan din na dapat we should use the legal channels. Pero hindi na ako titingin. Sinasabi ko umiiwas na lang. Pero meron tayong saying hello, Maria Cecilia A. Bonso, watching from Yakuts. Tapos meron naman si Sharon Silvera, ang sinabi lang, watching here. Hindi sinabi kung saan. So pag magme-message po kayo, sabi, pakisabi kung nasaan. Hindi kami huhula. Magandang hapon po. Ako po si Rose Season from Cavite. May mga kaibigan po ako na nagpapatanong ho about the EID. Pwede na po din po ba kami kahit sa natin wala pa kami bilateral agreement, makaka-access din po ba kami ng National ID. National ID yan. Oo, kasi ang national ID para sa lahat ng mamamayan at pati mga resident aliens. So hindi porket kayo ay OFW or hindi kayo, pero pwede kayo, lahat kayo, pwede kayo maka-access ng national ID. So lahat. Pero wala kaya ng IRR para sa... Ginagawa pa yung IRR. So pag nagawa na yan, lahat na ng SSS, GSRS, isang ID na lang. So kaya hindi na rin nag-i-issue ang COMELEC ng voters ID. Hindi na sila gumagastos. Kaya wala na akong voters ID. Tapos meron tayong tanong from Mayor Marcos Tancinco. Tanong ko lang po, kung ma-legalize kami dito sa Russia, maapektuhan ba yung sahod namin? Sabihin mo yata mataas ang sahod nila dito. If I may, Madam President, ang priority ho yung kaligtasan nyo, yung inyong safety, yung inyong security, para hindi kayo abusuhin ng tao, nagtatao kayo ng sumbong, may protection kayo kung legal. Yung sahod, anong mangyari, magkakaroon ng negosasyon din yung minimum. Pero walang cap. So, kung magaling talaga kayo, mahal kayo nga mo. Bibigay nyo. Tapos yung mga required deductions, kasi yung pag legal na, they have to give, alam nyo naman yun yung tax, di ba? Magbabayad na ng tax, ng healthcare. Mali-maliit lang naman yun. Tapos pwede yung saluhin ng amo. So, yun ang sagot. Pero, alam namin yung concern, pero tutuloy pa rin namin yung try illegalize kayo. Thank you. So,
thank you to May Marcos Cinco, who is watching from Venice, Italy. Bakit? May Marcos Cinco. Ganun ho dito, ma'am. Pag mahal na mahal ang kasambahay, sinasama ko saan. Nakikita ko na lang sa Facebook. Nakita ko sa Thailand, sa Singapore. Di ba? Sinasama ko. Ganun na lang kamahal ang kanilang mga kasama sa bahay. So, May tanong po dito sa kaliwa. Okay. Good afternoon, ma'am. I'm glad to see you. I'm Rosalie from Pangasinan. Based on my experience po, kaya po lagi ko pong nasa isip kasi malapit na rin ako ma-expire yung visa ko. Based on my experience, ma'am, pagka mag-remit po ako, lagi may nagpapasabi sa akin ng Pilipinas sa likod ko, pwede ba ako makiremit kasi wala akong visa? So nasa isip ko, paano ako pag wala akong visa, paano ako mag-remit niyan? Ma'am, may possibility ba na magkaroon tayo ng sariling remittance na i-direct sa atin or ano po? Kasi po, pwede naman po sa Western na wala kang visa po, pero 100 lang po ang minimum, ang limit, $200. So, hindi po kung gano'n palagi kinoconsider nila. So, sana po sa pagkataon po na ganito kalagayan namin, karamihan po sa amin wala pong visa. Sana po magkaroon po ng sariling remittance sa mga Pilipino community po. Tanungin natin kay Congressman Bertis, kung yung Possibility. OFW Bank ay baka pwedeng maisama yung servisyo Opo. kasi ginagawa pang IRR. Thank you po. Actually, isa po sa pangarap talaga natin, nung pinurso po natin yung OFW Bank, ay maging libre ang remittance fee ng lahat ng OFW sa buong mundo. Kasi that's $37 billion annually. So, bakit kailangan nyo pang i-charge? Ito po, yung tanong ni ma'am, kahit po magtayo tayo ng sarili natin bangko rito, ng Overseas Filipino Bank or OF Bank, we are still under the rules and regulations of the host country. Parang sa Middle East po. Kaya po, ito po ang disadvantage ng mga undocumented o yung mga tinatawag, of course, undocumented. Kasi you are not allowed to send money. The first requirement is, of course, is the ID or passport or visa. That's an international law na tinatawag pong anti-money laundering. So that or yung mga pag-transfer ng mga pera ng terorista. So kung kayo po ay undocumented, syempre po disadvantage talaga sa atin. Hindi po sinasabi maglalagay si Amba dito ng ating sariling remittance center, hindi na kayo i-require. Kasi dadaan pa rin po yan sa kanilang local center lang. So dapat nga po, iwasan po natin maging undocumented. Ito po. Mapa Middle East, mapa Asia, saan man pong parte ng mundo, they require a valid in that identification, especially if you are a foreigner po. Yes, otherwise, immigrants kayo or citizen na kayo ng bansa na yun. So, ito po. Susulong pa rin natin yan, of course, yung benepisyo ng OF Bank, access to loan and access to, of course, to pre-remittances. Lalong-lalo na yung mga government contributions. Napakalaki po yan na maitutulong din natin sa SSS, sa PhilHealth, sa pag-ibig, lalong-lalo na po sa inyo. Kasi po, kung ang babayaran nyo is let's say 600 or 800 pa sa pag-ibig at 2,400 sa SSS, tapos ang remittance charges is what? $20, $15. Mas malaki pa po yung remittance charges. Since it's government, the government is the one who's going to benefit from that payment, that mag-i-increase po yung kanilang collection. Dapat to ililibre na po pagdating po sa mga OFW. Thank you po. Thank you very much. Itong June ho, we're arranging for SSS and OWA to come here. Magastos din kasi airfare at saka mag-hotel. So, hinahanap din namin yung pondo para dyan. Dahil hindi po tayo, ang Russia po, hindi covered nung wala akong nagpo-cover sa amin na labor attaché or OWA or wala ako. So, pakiusapan din po yun. Last 2 years ago, nakapagpadala kami dito. Napaulakan sila.
So, June no, Bob, we're trying to bring them in June pag hindi sila busy. So, do we have, meron pang tanong? Go ahead, please. Name and province. My name is May Anjapa. I'm from Roa City. Good afternoon, ma'am. Sir, hindi po related sa topic yung tanong ko ngayon, but sana po mabigyan niyo ng pansin. Regarding po sa mga nurses natin sa Pilipinas, my sister po, she's a nurse, but there's no work in Philippines for her, so she has no choice but to come to Moscow to work as OFW or nanny. So, nurse siya doon, Ano po ba? pero wala siyang trabaho Wala po doon. siyang magawang trabaho sa Pilipinas po. Wala trabaho siya, nurse siya pero wala trabaho sa Wala po. Pilipinas. Wala po. Nagpunta po siya ng Hong Kong sa OFW yan. Pumunta po ito ng Moscow. Sana po meron pa tayong magkawala para sa mga nurses natin sa Pilipinas. Na mabigyan po sila ng trabaho. Thank you. I think that question goes to a very important issue. Kasi si Madam Speaker, tagal na nagsisilbihan sa gobyerno. Marami pang gustong magsilbi siya sa gobyerno para ma-address yung tanong na yun, yung employment. So madami nagtatanong sa kanya, anong next na gagawin niya? Pero ayaw niya sabihin. Yung tama eh. Di ba sabi ko, saan na darating ang araw na may sapat na trabaho sa Pilipinas, para sa ganun, kung mag-abroad ka, dahil yun ang kagustuhan mo, hindi dahil napipilitan ka dahil walang trabaho sa Pilipinas. At yan ang ating sinisika parati. No, ako ay Pangulo, more or less almost 1 million a year ang bagong trabaho natin. Pero hindi pa rin sapat, kulang pa. Pero ngayon, sa panahon ni Pangulong Duterte, nag-graduate na tayo sa tinatawag lang, nung panahon ko, middle income country tayo. Ngayon, sa panahon ni Presidente Duterte, this year, idedeklara ng World Bank ang Pilipinas ay upper middle income country. So, ibig sabihin nun, tuloy pa rin ang ating pag-angat at sana nga darating ang araw dahil sa pag-angat ng ekonomiya, yung problema na iyong kapatid at mga kagaya niya ay magkakaroon na ng solusyon. Meron pang name and province. Hello, good afternoon, everyone. I just want to take this opportunity to thank all the embassy staff, especially to Ma'am Che. Hello, Ma'am Che. If you remember 2 years ago, anyway, I'm a human trafficking victim, and then when my visa was expired, my employer helped me. And then, now we're staying up for 2 or 3 days, and then my mother-in-law and Ma'am Che, because we went to the airport without exit visa, so the airport immigration advised that I have to get an exit visa from ask the Philippine Embassy to help me to produce a message to the Ministry of Foreign Affairs para mabigyan ako ng exit visa. So, that time, overtime, si Ma'am Che yung andito eh. Tapos, sabi niya, Ma'am Che, hindi pa kami pwede magtulong sa'yo kasi wala pang agreement yung Russia na embassy natin na makapag-help ng Filipino na overstaying na makapag-exit. So, sabi niya, Ma'am Che, hindi talaga pwede. Tapos, nag-insist yung mother-in-law ko. So, after almost 2 years, I get back to Philippines and Hong Kong and Moscow to process my temporary residence. Pero hindi ganun kadali mag-process ng residency dito. I advise everyone na kung merong magsabi na kakasal ka kasi ganito, hindi ganun kadali. Grabe yung suffering. At saka, I wanted to give up. But my husband told me, don't give up because a better future requires sacrifice. Yun lang yun naman ako. And then now, I'm happy. Thank you, Ma'am Che. Si Amba po pirma. Okay, thank you. Thank you, sir. And on behalf of my Russian family, they are very much thankful. And now, I'm happy working with a private foundation as the cats. I took her more than 100 cats. And with my temporary residence permit granted last December, I told my mom, it is okay na pati mga puppies, mga homeless animals, I can bring home na. I'm happy because hindi lang mga pusa yung alaga ko, pati na rin mga puppies, mga homeless animals. I mean, I feel
NBI. Dito, sabi ko, ma'am, may rescue ako. Okay, come home. Sila yung nasusuporta. Kaya I encourage everyone. Kung meron na kayong trials sa life, when it comes to visas, I heard in the church, visa problems, don't give up. And most, pray talaga. So, Ma'am Chi, thank you talaga, Ma'am Chi. At saka si Ma'am Tess, kasi siya yung lagi kasi kumukuha ako ng NBI, tapos nakaaway ka ng mga taga-NBI. Kasi sabi ko, hindi, sa Philippines, kasi hindi daw, kasi sabi ko, hindi pwede na yung family name ng husband ko, kasi magkakaroon ng problema sa passport ko. Tapos sabi niya, hindi, kukuha ka ng doon sa Moscow, yung basta na ganito. Sabi ko, hindi talaga pwede, ay ipag-anuhan ako doon. Ipaglaban ko talaga itong right ko. Kaya, thankful din ako kay Ma'am Tess, kasi, ikaw na naman, magpa-red-rebon sa mga documents ko yung gano'n. Tapos, sabi ni Sir Jeff, ito na naman, ang dami talagang pagsumo. Kaya, thank you Sir King, thank you Ma'am Chi, sa lahat ng mga embassy dito. Kaya, we are blessed na meron kayong mga matatapang na mga embassy staff. And God bless everyone. Thank you very much. Ma'am, hindi planted po yun. Pero I just want to advise, exceptional yung exit visa. If your visa is expired, mahirap pong mag-exit visas. Kaya it has to have a humanitarian basis. Tapos makikipag-negosasyon pa kami sa MFA at sa airport. So ingat lang na wag magpa. Kasi ang talagang default pag nag-visa deportation and then travel ban. So mahirap yung nakalusot lang yun. Hindi lahat magagawa namin. Bumila kayo dyan, humingi ng visa. So any more questions or praises? Marami yan. Si, pasok ka rin. From Bipa. Doon muna. Don't care you will. Maybe last 2 questions. Magandang hapon sa lahat. Ako po ay taga-Cordillera, particularly Baguio Benguet. I'm Enrique Atolba. Madam Speaker, Excellency Ambassador, Congressman Benitez, and sa lahat ng mga staff. Una sa lahat po, Madam Speaker, gusto ko pasalamat sa pagboto sa Indigenous People's Rights Law nung sa senador pa kayo sa 55 laws, isa yun sa boto ninyo sa 55 laws nung kayo senador. Ang katanungan ko po, meron na pong umuusad na labor agreement pero ilang porsyento na po at kung sakali po sa June o sa July ma-approve, kailan po ito tuparan sa aming manggagawa dito? Mga ilang buwan o araw ang hintayin namin. Yun po ba na Speaker? Wala pa nga tayong labor agreement, kaya ako nagpunta dito para isama ang boses ko sa maraming mga humihingi na ng labor agreement. Nagsimula kay Pangulong Duterte, kay Secretary Cayetano, ngayon ako, si Manalo darating, si Esperon darating, dahil nga si Ambassador yun ang parati sinasabi sa akin. Amin, yun ang pinaka-importante yung labor agreement. So, ang hindi yung kailan magkakaroon ng implementasyon, kailan magkakaroon ng labor agreement, yun ang pinaglalaban pa natin hanggang ngayon. Opo. Malam medyo nagkabalirang. Pero pag meron na po, kung sakali kay mga ilang buwan. Doon sa labor agreement, yung draft labor agreement, blank yung di ba? Negotiable yung effectivity kung kailan. Kasama sa pag-uusapan. Thank you, ma'am. Depende kasi we're trying to get as much out of a labor agreement. And kung makuha namin yun, it would need changes in their laws. So, baka kailangan may ratification process. Ngayon, kung minimum lang ang papayag sa kanila, pwedeng it's a labor-to-labor agreement. So, madaming kombinasyon. Pero, siguraduhin nyo na mamadali. We'll try to get it in effect as soon as we can. Medyo komplikado ho eh. Kasi it also involves the issue of amnesty. Kung nandito na nag-violate na ng law. So, it's very complicated. Pero, dinalarat ko na. At laking tulong ko ng ating mga political leaders na sinasabi mismo sa mga
businessmen, sa mga yung in charge ng visa sa Migration Department, tsaka sa ibang mga politicians dito at leaders na wag silang matakot. Ang isang importante sinabi niyo, ma'am, wag kayong matakot. Hindi magiging burden ang Filipino workers sa Russia. Dahil ang Pilipinas may batas na pinondohan ng Kongreso na pag nagkasakit kayo o kailangan nilang umuwi, hindi kayo burden sa hindi kayo sagutin ng host government. Ang Philippine government ang gagastos sa inyo. Pag nakasakit kayo or kailangan umuwi or any form of repatriation, nasa batas ulit natin. Tsaka pinondohan ng malaki ng Kongreso. Yung minsan inaalala din ng ibang bansa. Magiging bigatin ba dito sa amin? Kasi yung Russia din, yung social services nila medyo under, malaki na rin yung problema. Madaming tumatanda, yung pension maikse. So nag-aalala sila yung mga foreigners na patabawin dito baka maging burden. Hindi ho, pinondohan ng Kongreso yung ATM, Assistance to National Fund. So tuwing pupunta kayo sa amin, na gusto niyo na umuwi, inaayos po namin yun. O nagkasakit kayo, papapuntahin po namin under the law. Susunduin mo kayo ng nurse. Kung kailangan ng medical repatriation, may DOH will send the nurse to accompany you kung kailangan ni-injection na kayo habang lumilipat. Yun ho, ang ganun ka-detalye yung pagtulong sa inyo. So they appreciate that. So thank you. Bob? And when we one last question. Vivian, nakaabot to. Vivian. Thank you po sa pagkakataon. Kahit hulay nakapasok pa din. Magandang hapon po. Ang aking pong katanungan ay hindi po ako sigurado kung kailangan ko pong i-address sa inyo. Ito po ay galing sa aking anak. Tuwan-tuwa po siya nung pamalitaan niya na may mga politiko po na katulad niyo na dumating dito. So, ang katanungan ko pong ito ay mula sa aking anak. Siya po ay isang scholar ng CHED, Pampanga. Nagtataka lang po siya kung bakit isang taon na pong hindi dumarating yung kanyang pinansyal na tulong mula po sa CHED. So as mother, nag-post po ako sa FB page ng CHED. Nagtanong po ako kung ano po ang nangyayari at hanggang natapos na po yung school year last year, hindi po dumarating. At tapos, wala po silang tugon. Mayroon naman po silang bigay na mobile number. Tinawagan naman po ng anak ko at ang kanyang kaibigang isang scholar, pero awan ng Diyos po, walang sumasagot. So may mga nag-comment po doon sa aking post, ang sabi ko, may binanggit po siya isang politiko na medyo may kinalaman doon sa pagkaka-pending ng kanilang scholar, kanilang tulong. So, ang ibig ko lang pong malaman, ano po kaya ang nangyari, bakit po enrollment na naman, marami po yung mga talagang sa amin, na classmate ng mga anak ko na hindi po sila nakatanggap hanggang ngayon ng kanilang financial na tulong mula po sa CHED. Pa-check natin, Libby, no? Papacheck natin, lalo na Pampanga yun, hindi siguro mahirap ma-check. Pasensya na po, nagpumilit pa ako makapasok kasi magtatanong alam ko. Si Ambassador, matatawagan niyo yung chairman ng CHED. Kaibigan po natin si Popoy de Vera. We will tawagan namin siya. Siya yung Kayo lang po head ng pala CHED. kasama Kaibigan. Kaya po, maraming salamat po ulit. Kahit po paano na i-voice out ko po yung katanungan ko. At sigurado po magtatanong yung anak ko eh. Thank you very much, Vivian. So wala nang, one last doon. Last question. Magandang hapon po. I support from Albert. Salamat po sa pagtatanong ay pagsasagot sa aming mga napakaraming tanong. Ngayon po, ma'am, may gusto po ba kayong itanong sa amin? How can we help you? Masaya? Meron akong gusto tanongin, ha? Yes, ma'am. How can we help you, ma'am? Because we would like to take over. Doon na lang halalan. Doon na lang halalan. Number 1 sa party list at Axis.
Sino sa inyo bumoto sa kanila? Ayun. Baka may kwento nyo kasi phenomenal yung performance nila eh. Lahat nagtatanong, paano sila nakuha ng ganong karaming boto? Maikwento nga ninyo kung bakit sila ay sila hindi. Ma'am, thank you rin po ulit. Pinagmamalaki ko po na yun ang binoto ko po kasi po yun yung naiyak ako. Everyday po yun ang pinapanood ko. Nawawala ko yung homesick ko. At yung mga natutulungan nila is nakaka-relate po sa amin. Lahat po, bawat pamilya na natutulungan nila. At kahit minumura nila yung kausap nila dahil galit sila, pero parang si Presidente na nagmumura pero may gawa. Napaka-ano po ng ano. Tapos po sa puso namin yung gawa nila. Ganun lang po. Okay, thank you. Okay, thank you. One last. We don't know when you're coming back, so they're taking. Magandang hapon po sa inyo, Sir, Ma'am. Nais ko lang po itanong, kahit po nung sinabi nyo, Sir, na iwasan namin ang maging undocumented dito, sa panahon po ito, alam naman po natin lahat na marami pong undocumented ngayon dito at sa panahon ng kahigitan din po ngayon. Ano po ba ang dapat namin gawin o ano po ba ang sitwasyon namin ngayon kung sakaling meron mahuli o ma-check? Yun lang po. Maraming salamat po. Kasi nga, tulad sabi ni Congress, yung batas ng host country, napaka-importante. Kailangan sundin natin dahil mawalan sila ng respeto sa atin. Yun yung actually yung pinakamahirap na parte ng labor agreement. Hindi namin makonvince ang Russia na susunod tayo. Kasi na, ang alam nila sa atin, hindi tayo sumusunod. Tuloy-tuloy ang recruitment. Tuloy-tuloy ang pagbabayad mula ng $3,000, ang galing sa Hong Kong, dumadami ho. Ang hirap po makipagnegosasyon kung yung the thing of negotiating, lumalaki ng lumalaki. Kasi ang gusto nila, for them kasi, ang Russia ko kasi hindi traditionally open sa foreigners. Wala silang, mababa yung quota sa household worker. So right now, masusunod lang yung, pag nahuli kayo, itatry ho namin na huwag kayong makulong, na kukunin namin kayo dito. Kasi nga pa nag-violate kayo ng batas nila at nakita nila na sobrang mahaba o may nagpulis na nagreklamo na nag-try kayo mag-drive. So may crime yun. Hindi lang detention yun, kulong yun. So ang ginagawa namin, kasunduan na kami sa mga korte na kukunin namin kayo, dito muna kayo habang ipinaprocess yung deportation. Yun lang mo talaga yung tsaka kailangan pakita na susundin namin na pag deportable kayo, hindi namin kayo itatago. Alam ko may nagagalit na pag nakakuha na ng deportation order, tapos sabi, nakakuha akong trabaho. Pag-gising namin, wala na sa shelter. So napahiya na naman kami sa korte. Hindi lalo mas mahirap na naman mag-negotiate. So ang hiling lang namin ang pinakahiling namin, itigil yung pagre-recruit muna. Lalo na kung ano, kaibigan nyo, kamag-anak, kababayan. Ganun lang nangyari namin. Tapos nababayaran pagdating dito, nagkakaaway-away, yun ho. Hindi namin makukuha yung labor agreement or kung dumadami yung illegal. Kasi pumapasok yung issue ng amnesty. So, mas nagiging komplikado. So, yun lang muna ang magagawa namin, action namin, always in observance of the law. So, hindi namin magagawa yung illegal. Hindi namin kayo pwedeng ayusin yung visa nyo. So, kung kayo tatawag na emergency, sir, nandito ako sa ayaw ibigay yung visa ko. Puntahan niyo ako dito. Hindi namin magagawa. May ganun, tumatawag na emergency daw, na deny yung visa. Pinapupunta kami. Silbihan lang namin. So, may ganun din. Yun. So, thank you very much. So, maraming salamat po. Kita niyo naman, enjoy sila nandito kayo. At yung sinabi niyo sa St. Petersburg, totoo pa yun, nag-respond yung mga
tao doon na recognize nila ang inyong contribution sa Russian society, na yung mga pamilya nila mas mataas ang kanilang quality of life dahil sa inyo. Tapos yung wife nakakatrabaho, nakaka-contribute sa Russian economy, and mas nagiging investment friendly ang Russia. So, napakalakas ng mensahe. Agad-agad recognize eh. Ewan ko kung natakot lang kasi very passionate si ma'am dun eh. And siya lang yung babae dun. So, they were all being gentlemanly. So, palakpakan po natin. And si Kong Beatrice, purpose na pinatrabaho ni ma'am. Alam ko na kung bakit. Kasi si Kong Beatrice, uuwi na dapat from St. Petersburg eh. Pinilit lang in-arm twist lang ni ma'am pumunta dito. Yung pala, papatrabaho eh, papasagutin ang tanong. So, maraming salamat. So, what we'll do is, Makikiusap lang mo, may silang. Alam ko matagal na tayo, hindi natin alam kailan tayo babalik. Makikiusap lang po ako sana sa bawat isa sa atin. Kasi marami pong dumudulog sa amin humihingi ng tulong, yung mga biktima rin po ng mga human trafficking and illegal recruitment dito sa Russia. Nung may nahuli po tayo na isa sa mga illegal recruiters or trafficker, he or she just walk away. Kasi yung mga lumapit po sa amin, hindi rin nakipagtulungan sa atin. We try to pursue the case as far as DOJ and IACAT. Pero wala po, hindi po kami pwedeng mag-file eh. Dapat po yung biktima. We provided the lawyers, we provided everything, but at the end of the day, wala pong sumipot. So, yung mga ganitong criminal, they just walk away. Dumadami pa rin po ang biktima. Hindi lahat po ay may access sa social media and proper educations. Kayo po yung living witness. Kaya nga po pinupurso natin yung labor bilateral agreement. Pero pagka may mga ganito pa rin po na lumalaki ang bilang ng mga illegal po, mahihirapan po ang mismong gobyerno natin. So let's look at it as a long term or yung talagang mas malawak na benepisyo para sa mga Pilipino rin na gusto pa rin magtrabaho rito. Kung kayo po, meron po kayong alam na mga involved, lalo-lalo na sa Pilipinas, sa Hong Kong, sa Singapore, and especially in UAE. Yan po ang talunan ngayon ng napakaraming mga OFW na undocumented. Tinatalon po sila sa Syria, sa Egypt, sa Turkey, dito sa Russia, and other Eastern European country. Pero hindi pala po tayo makapakulong kahit isa. So, kami po ay nakikiusap, lalo na po ako bilang isang dating OFW na nakikipaglaban po sa human trafficking and illegal recruitment since sa matagal na panahon po na kung kayo po may reklamo, sana po wag po kayong matakot kasi po protektahan naman po kayo ng ating batas, ng ating mga abogado. Ang kailangan lang po talaga ay may mag-testify or may mag-complain po. So, ganun po, wag na po sana natin paramihin yung 9,800 plus undocumented. So, napakalaki po yan. Mahirap pong kumbinsihan ng Russia para sa inyong benepisyo po. Maraming salamat po sa opportunity na. a few more last words from the speaker, just a parting word. Maraming salamat sa pagkakataon na tayo ay nakipaghalubilo sa isa't isa at sana nga darating ang panahon na hindi na matagal na magkakabunga yung hinahangad natin para sa inyo dito sa Russia, pati na rin sa buong Pilipinas. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa speaker. Maraming salamat sa attend. At saka maraming salamat sa mga nanonood live on FB. Ang gagawin mo natin ngayon para orderly yung picture session natin. Kanina medyo medyo sa simbahan naghihintay na yung papasok na susunod yung mga Frances. Nandun pa tayo nakaharang sa So Bob will lead. What we'll do is we'll go to the backyard. There's a stage there. So magpwesto ho kayo lahat. Tapos lalabas kami. Lupo natin si speaker. And then we can take our photos. Thank you very much. Thank you. May flag room. Pwede mo ba dire? Sa salon. But I needed this to function. Kasi wala silang provide ng hotel ticket. The laws don't allow outside.
nakakulong ngayon, Jehovah's Witness for violating the religion. Tapos ito, Methodist, they congregate outside. They practice.